Well, sa amin, we're very wary na yung mga investigations ay may agenda, Okay. no? Yung actually alternative na gusto naming i-propose is dapat merong people's investigation. Dahil ano po bang nangyayari sa ICI and sa Senate Blue Ribbon Committee? Sa ICI, no, merong promises na magla-live stream sila, Yeah. pero mag-walk back sila nito ng several steps na wait lang, kailangan namin Yes. maggawa ng rules of procedure, kailangan namin kunin yung consent ng mga ila-live stream, and actually yung hearings namin nakapostpone or mapopostpone ng Yes. mapopostpone. Oo. So sa amin, Tsaka parang calibrated kung anong information na gusto nang ilabas, kung anong lang, di ba? Ganun nangyari.